up mga ka-remote? Una sa tanan mo, shoutout ko sa Open Vibes. Isi hata mo sa Kabardo, Jumin Ariola, tay sa Coach Roswell, o Timothy Bad Baclado Jr., o ni Eugene Mark Samson Hugs, Habagat Rodrig Onin, Shiro Roscoe from Japan, Coach Wilbert Berdin Augusto, Joey Formentera, o sa Ragasa Boys Grab Food, o ni Kurt Ever, o sa XRM Bikers Club Cebu Chapter, o ni Mario Bayutas, Cyril Inop. Karon mga ka-remote, sorry ko, mahapas ko sa SM do kasawa niya. Nakaw no, di ba si Abta ko ni Rico, kasi Rico ningon mani sa mua. Ano mga mga ka-remote? Let's go. NANI?! Magaling kang kupal ka. Ginagawa mo? Three. Ha? Di na nakalihok. Karon, di man siya makontinso ni mo. Ibalin ka sa lapok, bahala ka. 1, 2, 3. Oh, sana, ikaw naglapok. Di ba makontinso ni mo? Tanawa sila. Tanawa sila. Oh, nagkakitawa din, katawa na. Bahala ka, i-roll pati ka. 1, 2, 3. Akan na! No. Mura nagbuhay na lapok-lapok juga. Sa ano pagkatong isimo lapok eh. Bahala ka, i-roll pagkito ka. 1, 2, roll pagkito. Kana, tanawo. Dahil motor ro, kaking motor. Bahala ka. Yaon-saon mo na naman ibalik mo sa awa ron. Tanawal mo tao, katawa kayo ha. Bahala ka. I-roll, balik din si Kuwabi, patong dre. I-roll dre, balik din. 1, 2, 3. Oh my goodness! Bahala ka. Padaplin gamay, gini mo agi, padaplin. 1, 2, 3. Daplin gamay, gini mo agi. Magaling kang kupal ka. Awa, katawa na luoy ka. Bahala ka niya. Hangyo sila ko. Baka sagsuri. NANI?! Huko kayo ni mo ang atong amo. Pustakan ng 20 mil. Bahala ka niya. Ato na ka na. Bahala, babay. What? Unsa istorya naman sa mga asawa. Askara ba? Ako naman sa uwang buwang kapatay, kamuha mga kahungkol ko ng buwang ako. Ato na minoy. Bye-bye. Ron sa balik patunga be. Para 1, 2, 3. Bye-bye. No. Nagsigan mo. Awa mo no. Tawag multik ka mo. Legsina mo. Bahala na mo sa. Legsina. Yak. Ibalik ka pero ay ko kung saan ha. Bahala ka sese. 1, 2, 3. Ayaw, yung buwang ako. Sumod. Ayaw. Yo, salamat ko sa paghuman sa video no. Salamat ko sa pagsuporta. Please like, follow, and share, and subscribe to our YouTube channel, Open Vibes. Salamat yan no. Yo, shoutout ko ni Boss Steve Fing no. Shoutout to Boss Adol, amping yan nun. O shoutout po ko ni Olidos no. O sa GMC no, sa Flour Mill Bagging Area. O sa mga team Talpak diha. O shoutout yun din. O shoutout po ko sa OWM, sa One Woman Man Basketball Team nila ni Boss Art Suron nyo, atangin nyo na diya sa plaza no, so maabot nga pista no. Shoutout yun rin. O sa katong gusto
magpa-shoutout, just comment lang sa among bago nga video, among latest nga video, shoutout na. Mao na, gugma ug buna lang ta kanunay.